section na to. Ngayon si Jerry Milner. Okay. So, sige. Okay, so let's start. Kita na ba ang aking PowerPoint presentation? Yes, sir. Okay. By the way, kumusta nga pala kayo sa isang linggo na wala kayong klase? Di ba? Masaya, masaya ba? Hindi, Masaya sir. ba? Oh, buti naman. Daming ginagawa din, sir. Ang daming nire-rush, sir. Sabi ko nga sa kanila, sige, gusto nyo asynchronous ha? Asynchronous ha? Hindi nyo ba alam, mas mahirap pag asynchronous lahat ng subjects magpapagawa. Oo nga. At least pag synchronous discussion, makikinig ka lang, di ba? Last week, lahat kaming teacher required magpabigay na activity. So lahat ng subjects sa iyo, hindi ka kayo nagklase. Ang dami naman pinagagawa sa inyo, di ba? But anyway, okay lang. O, gusto nyo yan eh. O, nag-participate ba kayo sa intrams? Champion, sir. Si Bianca. Baka naman. Si Baka Bianca? naman, Ano sir. champion ni Bianca? Champion yan, sir. Anong Champion sports yan. niya? Badminton, sir. Badminton. Okay, very good. Congratulations. Okay, so CBFS ang nag-champion sa badminton. Yes, sir. Tsaka sa volleyball, women's. Tsaka sa men's. Congratulations. Ay, oo, nung last daw, nung Friday, ang ganda daw ng laban ng CBFS versus si THM. Yes, sir. Din ako na. So, champion ng CBFS din. Yes, Okay, sir. so nakapanood naman kayo, nag-support kayo. Yes, sir. Ah, Habang naglalakad ng papel, Sobrang sir. support, sir. Talaga. Congratulations, Bianca. Okay, sige. Tuloy na natin. So, let's start now. So, our topic that I'm going to discuss. So, previously, we've discussed about demand. Then, following that is the concept and principles of supply. So, today, yung dalawa ng supply and demand ang didiscuss natin, which is the concepts and principles of equilibrium. Okay? Sige nga, Kayla, pakibasa. What is equilibrium? Narinig po Kayla. ako. Ng mali. Yeah, naririnig ka. So, what is equilibrium? Equilibrium wherein the quantity of goods and services that the consumers are willing and able to buy is equal to the quantity of goods and services that the producers are willing and able to sell at one price. Continue po, sir. Or lahat. Okay, continue. Read all the slides. All the Okay. information on the slide. Sige, sir. It is a situation wherein quantity demanded is equal to quantity supply at one piece. Equilibrium price is the price of the product at the point of equilibrium. Equilibrium quantity is the quantity of the product at the point of equilibrium. Okay, thank you. So, when we say equilibrium, it is a situation wherein quantity of goods and services that the consumers are willing and able to buy is equal to the quantity of goods and services that the producers are willing and able to sell at one price. Or, it is a situation wherein quantity demanded is equal to quantity supply. So, yun yung sinasabi natin equilibrium, na kung saan yung dami na gusto at kayang bilhin ng mga mamimili ay pantay sa dami ng gusto at kayang ibenta ng mga nagtitinda. So, kailangan lagi nasa equilibrio kasi kapag wala sa equilibrio, maaaring magkaroon tayo ng sobra o kakulangan ng produkto. So, meron tayong sinasabing equilibrium price. Equilibrium price is the price of the product at the point of the equilibrium, and equilibrium quantity is the quantity of the product at the point of the equilibrium. So, later, I'm gonna show you kung saan yung equilibrium point, equilibrium price, and equilibrium quantity. So sabi ko nga, the reason why there's a need for a product to be at the point of equilibrium is in order to avoid disequilibrium. And what are disequilibrium? These are the shortage and surplus. So pag sa ating shortage, sige, pakibasa nga. Sige, si Christopher. Christopher, kumusta ka? Good afternoon, sir. Okay Malungkot naman. ka. Parang hindi ka masaya. May sipon lang po kasi. Open mo yung cam mo para makita kita. Yeah. Naka-face mask ka kasi dito, hindi kita makita.
Ayan po. Ayan. Hi, Christopher. Ayan po. Taba pala ni Christopher. Ba't sa picture parang hindi ka mataba? Medyo payat ka. Okay, sige. Side view lang kasi yun, sir. Kailangan nasa angulo. Okay, o sige, Christopher, pakibasa. Shortage is a situation wherein quantity demanded is greater than quantity supplied. It is the area below the point of equilibrium where quantity demanded is greater than quantity supplied. Surplus pa po, sir. Yeah. Surplus is a situation wherein quantity demanded is less than quantity supplied. It is the area above the point of equilibrium wherein quantity demanded is less than quantity supplied. Okay, so when we say shortage, it is a situation wherein quantity demanded is greater than quantity supplied, and surplus is a situation wherein quantity demanded is less than quantity supplied. So shortage, kapag mas marami ang gustong bumili sa dami ng tinitinda, meron tayong shortage. Kapag naman mas marami yung pwedeng itinda sa gustong bumili, meron tayong surplus or sobra. So ito yung graph. Okay, so as you can see, this point, the point here, the arrow pointing where the supply curve intersect the demand curve is the point of equilibrium. So this is the point of equilibrium, and beside that is the equilibrium price. And then below that is the equilibrium quantity. So itong area above the point of equilibrium, so if this is the point of equilibrium, all of this area is known as the surplus. And below this point of equilibrium, all of this area is known as the shortage. So let's interpret this to a graph. Okay. For example, here is a table. The price of mango is per piece is 10 pesos, and the quantity demanded is 100, and quantity supply is 200. Then the price increases to 2 pesos. When the price is at 20 pesos, quantity demanded declines to 80, and quantity supply increases to 40. Then the price is at 30, quantity supplied is 60, and quantity demanded is 60. And then when the price is 40, quantity demanded is 40, and quantity is 80. And when the price is 50, quantity supplied is 20, and quantity demanded is 20, and quantity supplied is 100. So based on the table, what are your observation, or what is your observations? Will you please raise your hands? Yes, Cindy. Hello, sir. Hello din po. Hello po. Dito naman, sir, as the price of mango increases, the quantity demanded decreases, contrary to the quantity supply. As the quantity demanded increases, the quantity supply decreases po. Okay, as the price of the product increases, quantity demanded decreases, and quantity supply increases. Okay, so yun yung ano. So, based on the table, my second question is, what do you think is the equilibrium price? Okay, sige. Tanungin nga natin si Jeremy. Hello, sir. Rinig po ako. Yes, rinig ka po. Sir, the price at 30 because both quantity demanded and quantity supply meet exactly at 60 demand and 60 supply. Ibig sabihin, equal po sila, sir. So the price is 30, quantity demanded is 60, and quantity supplied is 60. So therefore, the equilibrium price is 30 and the equilibrium quantity is 60. Tatandaan nyo, for us to identify the equilibrium price and equilibrium quantity, you have to identify which among the quantity is the same as both quantity supplied and quantity demanded is of the same quantity, and what price is that what do you call that, points into the same quantity and the same supply. So as you can see, ang dami ng demand at dami ng supply ay pareho sa 60. Okay? Sa anong presyo nagkakapareho sila? Sa 30. So therefore, 30 is the equilibrium price and 60 is the equilibrium quantity. So let's apply it into a graph. So makikita natin, ito yung points na to. So ito, kapag ang presyo ay nasa 10 pesos, balikan natin, what situation will exist if the price is at 10 pesos?
Anybody who wants to answer, please raise your hands. What situation will exist if the price is at 10 pesos? Iba naman? Wala bang iba? Bukod kay Cindy tsaka Jeremy, baka pwedeng magsalita naman yung iba. Di ba there are two situations tayo nabanggit kanina, the shortage and the surplus. So, sino ang gustong sumagot? Sige, tanungin nga natin yung champion natin sa Bianca. Bianca, ang ating Sir, champion. wait lang, may ginagawa ako sa Anong may ginagawa? Dapat proposal. nagkaklase. Uy, dapat nagkaklase. Anong ginagawa? Yes, Bianca. God. Pag 10 piso yung presyo, anong sitwasyon na mangyayari? Sir, diyak. Ha? Madali lang yan. Sabi natin pag 30 pesos, may equilibrium. So, equilibrium price. Paano pag ginawa natin 10 pesos? Anong mangyayari? Anong sitwasyon na mangyayari? Shortage po ba? Okay, shortage. So, ilan ang kulang? Sa 10 piso, magkakaroon ng shortage, nagkakaroon ng kakulangan. So, ilan ang kulang? How many is the shortage? 80 po. 80. Very good. So, kasi, galing pala ng ating champion sa bowling, sa badminton, di ba? Okay, kahit may ginagawa siya. Kasi siguro nagbabadminton siya habang nakikinig, di ba? So, tama, 80. Sa 10 piso, ang gustong bumili ay 100 at ang pwede lang ibenta ay 20. So, kulang pa tayo ng 80. Okay? What if itaas natin sa 20 pesos? Anong mangyayari? Anong sitwasyon na mangyayari? Iba naman, bukod kay Jeremy. What if the price is at 20? What situation will exist? Wala na. Sige, Jeremy, ikaw na nga. Sir, shortage pa rin po. Okay. Pero ano nangyayari sa shortage? Sir, yung shortage po nila is umaba naman po kasi yung need na lang po na demand na need na lang na demand na i-meet is 40 na lang po. 40. Dati 80, naging 40 na lang. Kasi nung tinaasan yung presyo ng produkto, yung ibang tao hindi na kaya ng kanyang purchasing power na bilhin yung 20 pesos. Kaya yung iba, nabawasan na yung demand dun sa produktong yon. Okay? So what if the price is at 50? What situation will exist? If the price is at 50, please raise your hands. Sige, let me check kung sino. Ayan, si Oliver. Oliver, kumusta? Okay naman, sir. Aban, sweet. Kabebe. Hindi, sir, sakto lang kasi medyo napagod lang sa mga lakarin nung, sir. Naglakad kasi ng mga papers eh. Ang Sa work. taray naman ng background mo, parang kinikiliti ka nung dalawang daliri sa likod mo. Hindi, sir, pag 50 pesos, sir, magkakaroon ng May surplus. nasan ka? Ba't parang lamig na lamig ka? Sa kwarto, sir. Wow, ikaw na. Naka-aircon ka. At Hindi, sir, Parang- saglit. parang Naka-timer nasa- lang, sir. 2 oras lang. Bakit parang balot, kayang, yan yung sinusuot mo na pag nasa kayo, nasa snow area. Okay. Ano to, sir? Parang kumot. Kumot. Okay. So, ibig sabihin, wala kang damit na kumot. Ginanong mo lang yung kumot mo. O sige, what is lamig your eh. answer? Sir, So, nabi, aircon ang surplus, kwarto. sir. Surplus. There will be a surplus, sir. In the Okay, supply. how many is the surplus? A surplus, sir, happens when, yun nga po, yung quantity How demand. many? Sorry. How many? Nakikinig. How many? Sorry, sir. 20, sir. Ha? Ano yung question ulit, sir? Sorry. How many is the surplus? You said there will be a surplus. And how many will be the surplus? There will be, sir, medyo hindi ko gets pero there will be, yun nga. Ano ba binabasa, sir, pag surplus, sir? Surplus, di ba sabi mo, surplus. Ibig sabihin, may sobra. How many is the surplus? How many is the excess supply? Sir, 80. Magkakaroon ng 80 na surplus. 80. Yes, sir. Kasi yung dinedemand is 20 lang. Naglag ako.
konti lang ang kayang bumili sa halagang 50 kasi napakamahal ng produkto. Kasi yung Yes, sir. purchasing, yung ibang tao na may hindi na kaya ng kanilang purchasing power, nakakaya nang bumili sa halagang 50. So, ang nangyari, pag binaba naman natin sa 40, naghang na si ano. Ayan, akala ko di gumagalaw si ano. O, wala bang pwedeng sumagot? Sir, Yes? sorry. Hello, sir. Maristel? Hello. Si Maristel na. Narinig niyo ako? Naglalag ako, Hello sir. po. Sorry. Okay. Kala ko ako yung naglalag. Okay. Yes, Maristel, ilan ang surplus? Sorry, nasagot. Anong situation kapag 40? Kunyari, hindi mo narinig. Okay. Ano sir, surplus tapos 40 po. Okay, very good. So, surplus and then bumaba ang surplus niya which is magiging 40 na. So, pag naging 30, wala nang surplus, wala nang shortage. Ito yung sitwasyon, ito ang explanation kung bakit may sale. Di ba just like the other day, may 11-11 tayo. Diyos ko, yung mga habayanas natin, chinelas, di ba, ang mumura sa Shopee tsaka sa Lazada, di ba? Nagkaroon sila ng sale. At even yung pag nagpupunta kayo sa Landmark, sa may Makati, pag doon kayo sa food court, nakikita nyo may sale doon sa sa French Baker, tsaka sa yung tatlong bread shop doon. May tatlong bread shop doon eh. Bread Talk, tsaka yung isang pang Japanese bread shop ata. I forgot the name ng katabi ng Bread Talk. So pagdating ng gabi, nagsisale sila. Bakit sila nagsisale? Buy one, take one, okay, 50% off, okay, 20% off. I think buy one, take one yung Bread Talk or 50% off. 50% off sila. Yung Japanese restaurant is buy one, take one. A Japanese bread house is, and then yung Bread Talk is 20%. Kabisado ko, no? Kasi bisa doon ako nagpupunta eh pag bago ako umuwi. At saka yung namang original bakery sa Glorieta second floor, buy two, take one. Okay, so pagdating yun ng gabi, mga 7 o'clock. Bakit? Kasi kung hindi nila, kasi may sobra sila, the reason why they have said, because they have surplus, they have excess supply. So kung hindi nila ibababa yung presyo nila, hindi mauubos yung tinda nila. Kaya pansinin nyo, pagdating ng lalo na ako pag nasa Bread Talk, ayoko pumili sa Bread Talk kasi lalo na pag bandang huli ka. Yung Tules George din, meron din doon sa labas sa may SM naman yan, kabisado ko. Toledo, sir. Tsaka sa may Greenbelt, din yun eh, di ba? So buy one, take one din yun. So, sa Bread Talk, minsan naasar na akong pumila kasi pag yung nakapila ka ng pagkatagal-tagal, tapos pagdating sa'yo, wala ng tinda o iilan na lang o yun na lang. Wala kang choice kung bibiliin mo kasi pumila ka ng pagkatagal-tagal, di ba? So yun, kaya to the end of the day, ubos ang tinda ng Bread Talk, Bread Talk ng French Baker, ubos ang tinda ng Japanese, forgot the name na, tsaka yung sinabi din ni Claire. So yun yung dahilan kaya nagsisale tayo. Katulad din ng Bahabayanas. So if you're going to observe, minsan bumili ko sa, I forgot the name, yung chinelas na yun. Rider. Yan yung Rider na sister company ng ano yung kalaban ng Habayanas na magandang chinelas din. I forgot din. Ano ba kalaban ng Habayanas na magandang chinelas? Sa abroad din yun eh. Anyway, so yung Rider. So yun, gun order ko 50%. Hindi Crocs, hindi Sandugo. Islander, sir. Ayun. Islander. Hindi rin. Basta yung international din siya. Sir Rambo. Rambo, sir. Hindi rin Rambo. Rider yung name niya, pero sister company siya nung isa pang chinelas na galing din sa abroad. Okay. So yun, doon bumili ko 50% off. Dating 1 power, naging 600 na lang ata. Pagdating ko, pag date ko sa akin, parang luma na ang dating. So medyo na. So yun, minsan kaya sila nagsasale, in most cases, yung mga sinisale ng products, these are old stocks or surplus. Na tinatawag na hindi na nabenta. Ganun din yung may mga sale, di ba, sa Robinson o sa Glorieta, yung mga damit ng petrol, ng JAG, di ba, sale sa 50% off. So yung mga old stocks nila or mga surpluses nila na hindi nabebenta, binababa nila yung presyo kahit ng mga sapatos. So that is the reason why there's a sale. Minsan naman, ang taas naman ng presyo ng produkto, naman nagkaroon ng bagyo, nagkaroon ng so ang mahal. So yun naman, ang reason naman yan, because there's shortage. So kulang yung supply. So
So tandaan, yun ang explanation natin. So yun yung ma-explain natin kung bakit ba may shortage, saka bakit ba tumataas ang presyo ng produkto at bakit mababa. So may sale because there are surplus, there are excess supply. At tumataas ang presyo kapag may shortage. Kapag kulang yung supply at mataas ang demand, tumataas. Just like yung gasoline, di ba? Sabi nila, tataas na naman ang gasolina ngayong December kasi mataas ang demand ng gasolina ngayon, especially doon sa mga countries na winter kasi kailangan nila nung gasoline sa pagpapatakbo ng mga engines nila during the winter time. Kaya mataas yung demand sa ano. So kung mataas ang demand at yung supply is konti, tataas yung presyo. Yan, tignan mo nga si Oliver, di ba? Lamig na lamig siya sa air-conditioned room niya. Okay. Naka-t-shirt na with matching ano pa. Okay, sige. Yan. So tuloy na natin. So ito yung graph ng nag-explain. But tuloy na natin. Regarding the changes in equilibrium price and equilibrium quantity when demand and supply changes. So ito yung mga kapag nagbago ang demand o ang supply, ano ang epekto niya sa equilibrium presyo at equilibrium dami. Okay? So pakibasa nga Claire Dane. Claire? Am I heard, sir? Sir, hindi po ako makakapag, ng camera ko. Okay, go ahead. Iwan mo dun. Situation. Increased demand, supply, constant. Hindi nga, Effect in the equilibrium price, EP, increase in EP. Effect in the equilibrium quantity, increase EQ. Decrease demand, supply, constant, decrease EP, decrease EQ. Constant demand, supply, increase, decrease EP, increase EQ. Constant demand, supply, decrease, increase EP, decrease EQ. Okay. Sige. Let's continue. So, the first situation, increased demand, supply constant. So, kapag tumaas daw yung demand, tumaas yung dami ng gustong bumili, pero yung supply ay hindi nagbago, ang epekto niya, tataas yung presyo at tataas yung quantity. Okay? So, kapag naman bumaba ang demand at ang supply ay hindi nagbabago, ang epekto niya, bababa ang presyo at bababa ang quantity. Kapag naman hindi nagbago ang demand at dumami ang supply, ang epekto niya, bababa ang presyo kasi mas maraming supply tapos yung demand hindi nagbago. Pero ang quantity niya, tataas. Kapag naman hindi nagbago ang demand tapos bumaba ang supply, tataas ang presyo kasi mas maraming demand kaysa sa supply. Tapos ang quantity niya, bababa. So paano siya sa graph? So I think this is an example that shows an increase in demand, illustration in terms of a graph that shows increase in demand and supply is constant. So, okay. So tanggalin muna natin itong SNR B. pizza to. Okay, so as you can see, this is the supply curve, the black one, and this is the demand curve, the red one. So at point A, this is the original point of equilibrium. And then this is the equilibrium price, which is the EP1, and this is the equilibrium quantity. Ang sabi dyan, tumaas ang demand, hindi nagbago ang supply. So, nung tumaas ang demand, nag-shift siya to the right. Okay? Okay? Ngayon, ito na ngayon ang bagong demand curve. Okay? So, hindi na yan. Okay? So, tanggalin muna natin yan. So, ito na ngayon ang bagong demand curve. So, ito ang demand, ito ang supply, at ang bagong equilibrium point ay ang point B. So at point B, ito ang equilibrium price at ito ang equilibrium quantity. So nung dumami ang demand at hindi nagbabago ang supply, constant siya, ang nangyari sa price, tumaas at ang quantity tumaas. So kapag ang sitwasyon ay tumaas ang demand at supply ang constant, EP increase, EQ increase. Okay? So dapat tandaan yan. Kasi para pag nag-quiz tayo next week, quiz natin next week sa Monday. O sa Monday tayo mag-quiz. Okay? That is, pang-apat na natin quiz ata yun. Pang-apat ka, pang-lima? Pang-apat. Okay? So now let's move on now to the next situation. Bumaba naman ang kabaligtad na naman siya. Kanina tumaas ang demand, ngayon bumaba ang demand. So bumaba ang demand, supply hindi nagbago. So halimbawa, ito,
ang demand curve, ito ang supply curve. At point A, yan yung original price, point of equilibrium, ito ang original price at original quantity. E kumonti ang demand, so nag-shift to the Yun left din may siya. dalawang kapatid Okay? na lalaki. So ito na ngayon ang demand Iba pa curve. yun, di ba? So, tanggalin natin to. So ito ngayon ang new interaction of the supply and demand curve, and at a new point of equilibrium is point B. At ang equilibrium price ay EP1 at ang equilibrium quantity ay EQ1. EQ2 pala. EP2 at EQ2 ang bagong price and quantity. So makikita natin, nung bumaba ang demand at supply hindi nagbago, bumaba ang presyo at bumaba ang quantity. So ano bang example ng anong situation yung nagpapakita ng increased demand, supply constant, and decreased demand, supply constant? For example, ano nga ba? Yun nangyari nung pandemic. Okay, naalala nyo nung pandemic, nangangailangan ng face mask, di ba? Actually, before pandemic, nagkaroon din yung sa Taal volcano eruption, di ba? Ano din yun 2000 din yun ng January. Di ba? Biglang tumaas yung demand sa face mask. Syempre, during that time, hindi naman alam ng mga producers na kailangan ng face mask. So, hindi ganun karaming supply ng face mask. Kasi hindi naman nila alam na mangyayari yung eruption ng Taal at saka mangyayari yung pandemic na nangailangan ng paggamit ng face mask. So, yung supply noong mga panahon yun, hindi naman ganun kataas kasi nga, hindi naman kailangan. Biglang tumaas yung demand tapos yung supply niya hindi naman ganun kataas. Anong nangyari? Tumaas yung presyo ng mga produkto. So ito yung interpretation kung bakit nangyari yon. Ngayon naman, dito naman sa decreased demand naman, ito naman yung nangyaring face shield, di ba? Dati ang taas-taas ng demand sa face shield. Okay? Biglang nag-declare na hindi na kailangan ng face shield, kahit face mask na lang okay na yun, wala nang So nangyari tuloy, yung demand sa face shield bumaba. So, konti bumili. Dahil dito, nung bumaba yung demand sa face shield, yung quantity tsaka yung price niya, nagbabaan yung presyo ng mga di ba, ng mga face shield ngayon, di ba? Actually, wala na nga hindi na nga. Pero meron pa rin ilang mga tao na bumibili at gumagamit. So, ito naman yung second sa supply naman. So, this time, yung third and fourth situation, supply ang nagbago, demand hindi nagbago. So, at kanina, dalawa yung red kasi demand yung nagbago, isa lang yung black kasi yung supply hindi nagbago. So this time, yung black naman ang dalawa. Yung red, isa. Kasi yung demand ang constant, yung supply ang nagbago. Okay? So the first situation is supply increase. So ito muna. So tanggalin ko muna yung isa, di ba? So this is the first interaction, that's S1 and D1. At point A, price is at P1 and quantity is at EQ1. So ngayon, tumaas ang supply. So with an increase in supply, nag-shift to the right ang supply curve. So ito na ngayon ang supply curve. So wala na ito. Okay? So ito na ngayon ang bagong interaction ng supply and demand curve. So and this is the new equilibrium point. So ang price is at P2, EP2 at the quantity ay EQ2. So ang nangyari, dun sa bagong interaction, nung tumaas ang supply, bumaba ang presyo, EP, equilibrium price, bumaba, tumaas ang quantity. Bakit bumaba? Kasi kung mananatili siya dito sa dating presyo na EP1, magkakaroon ng surplus, di ba? Mas maraming supply kaysa sa demand. So sobra. So, kailangan ibaba yung presyo from EP1 to EP2 para maiwasan itong ganitong sitwasyon na may surplus. Okay? Kaya yan ang interpretado dyan. Okay? Kaya bumababa yung presyo. Okay? Nakuha niyo po ba? Nakukuha niyo po ba ako? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you. So, ngayon, yung pang-apat naman, bumaba yung supply. Yung demand naman ang constant. So, okay. So, tanggalin natin itong dalawang to. So, ito naman yung interaction ng supply at ng demand. So, at point A, price is at EP1 and quantity is at EP1. So, nangyari, bumaba yung supply. So, pag it decrease, shift to the left.
Okay? Increase kasi shift to the right. So ito na ngayon ang interaction ng supply and demand curve. Okay? So ito ang new point of equilibrium at ito ang equilibrium price at ito ang equilibrium quantity. So kung makikita ninyo, ang price tumaas, ang quantity bumaba. Noong bumaba ang supply. Kasi kung mananatili siya sa dating presyo ng EP1, magkakaroon ng shortage. Kaya dapat itaas yung presyo. Okay? So ano ba yung mga sitwasyon na pwede natin sabihin na yung nangyayari, increase ang supply o decrease ang supply? So halimbawa, tumaas ang presyo ng produktong A. Hindi. Tumaas ang raw materials sa paggawa ng produktong A. Samantalang ang demand sa produktong A hindi nagbago. Ano mangyayari sa presyo, di ba? So pag tumaas ang presyo, ang raw materials sa paggawa ng produktong A, so ang presyo niya ay ang quantity niya ay bababa kasi nagmahal yung raw materials niya, di ba? So pag nagmahal ang raw materials niya, bababa ang supply. Ang nung epekto niya, tataas yung presyo ng produktong A kasi tumaas yung price ng raw materials niya at yung demand niya constant. So yun yung decrease supply. So halimbawa naman, nagkaroon ng tax break sa mga businesses. Ibig sabihin, bumaba ang buwis. So kung bumaba ang buwis niya, dadami yung katulad yung tinuro ko sa inyo dati, di ba? So dapat pag nag-analyze kayo dito, alalahanin nyo yung diniscuss ko sa demand tsaka supply na determinants, di ba? So nagkaroon ng pagbaba ng tax sa mga businesses. So ibig sabihin, mas malaki yung kapital ng mga negosyante. So makakagawa sila ng mas maraming supply. So tataas ang supply. Tapos yung constant ang demand. Okay? So now let's move on to the last 4 situations. Okay? So kasi 8 situations yung i-memorize nyo para malang. So pakibasa nga. Tawag naman tayo ng iba pa. Doon naman tayo sa gitna. Si Mark Shane. Mark Shane. Hello po, sir. Rinig pa ako. Yes po. Rinig ka po. Pakibasa. Situation. Both supply and demand. Nawala ka na. Mark Shane. Affecting the equilibrium price, AP. Constant or ano po? Ay, hello po, rinig pa ako. Choppy ka. Okay. Ito po. Wait lang. Hello po, ito po. Rinig na po ako. Okay na. Right. Both supply and demand increases, affecting the equilibrium price, EP, constant or undetermined EP. Effect in the equilibrium quantity, EQ, increased EQ. Both supply and demand decreases, constant or indeterminate EP, decrease EQ. Decreased demand, increased supply, decrease EP, constant or determined EQ. Increased demand, decreased supply, increased EP, constant or undetermined EQ. Okay. So, sige. Tuloy na natin. Okay? So, kapag ang supply at ang demand ay tumaas, parehong supply at demand ay tumaas, yung equilibrium price pwedeng maging constant or pwedeng maging undetermined. Tapos, yung equilibrium quantity tataas. Okay? Kapag naman parehong bumaba ang supply at demand, kumonti yung supply, kumonti din ang demand, hindi magbabago yung presyo, pero bababa ang quantity. Pangatlong sitwasyon, bumaba ang demand, konti yung bumibili, dumami yung supply. Ang mangyayari sa presyo, bababa. Kasi bumaba yung demand, tumaas yung supply eh. Tapos yung quantity niya, constant. And then last one, tumaas ang demand, bumaba ang supply. So kapag dumami ang gustong bumili at konti lang ang bebenta, ang epekto niya sa presyo, tataas yung presyo at constant ang quantity. So paano yung situation na yan? So ito yung situation na una. Okay? Kapag tumaas ang supply at ang demand ay tumaas din, ito ang epekto. So tanggalin muna natin yung para hindi kayo malito. Okay, so ito ang original nung hindi pa tumataas ang supply at hindi pa tumataas ang demand. So ito ang point of equilibrium, letter A. So sa letter A na yan, ito ang price, EP1, at ito ang quantity. Ang nangyari, tumaas ang supply. So itong S na ito tumaas. So ngayon, ito na ngayon ang bagong
equilibrium. Ito na ngayon ang bagong supply curve. Tapos tumaas din ang demand. So nag-shift to the right ang demand. Okay? So, ito na ngayon ang bagong demand curve. So tanggalin na natin yung luma. Okay? Ito na siya. Okay? So ito ngayon ang bagong interaction ng supply at saka demand. Yung tumaas ang supply at demand. So makikita ninyo, ang presyo hindi nagbago, pero ang dami tumaas. Okay? So, kaya lang ba sabi diyan, bakit undetermined? Kasi minsan, ang price kasi pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, pwedeng hindi magbago. So, halimbawa, ito. Okay. Original yan, ha? So, tumaas ang supply. So, yan, tumaas ang supply. So, nandyan, tumaas, diba? Tapos, tumaas din ang demand. Okay? So, parehong tumaas siya, diba? Kaya lang makita nyo, ito na equilibrium price niya, oh, tumaas na. Bakit tumaas ang equilibrium price? Kasi mas madaming tinaas ng demand kaysa sa dinami ng supply. Pero, pareho silang tumaas. Yung kanina kasi, bakit pantay? Kasi, kanina, pareho yung dami ng demand sa dami ng tinaas ng supply. Okay? So, ito rin, another example. Tumaas ang supply pa rin. As tumaas din ang demand. Okay? So, yan, may tumaas yan. Okay, so tumaas, parang tumaas, di ba? Pero yung price niya, ito na ngayon, bumaba. Bakit mababa? Kasi mas mataas yung dinami ng supply kaysa sa dinami ng demand. So, yun ang ibig sabihin kung bakit ang nilalagay natin dito is undetermined, constant or undetermined. Kasi, pwedeng ang price ay tumaas, bumaba, o hindi nagbago. Depende kung sino ang mas malaking in-increase. Kung yung supply ba o demand. Kapag mas malaking in-increase ng supply, bababa ang presyo. Kapag mas malaki yung in-increase ng demand, tataas ang presyo. Kapag pantay lang yung increase ng demand at supply, constant ang price. Nakuha niyo ba kung bakit constant and determined yan? Yes, sir. Okay, thank you. So ngayon dito naman tayo sa supply. Supply naman kanina pareho silang direksyon. Increase yung isa, increase yung isa, decrease yung isa, decrease yung isa. This time yung pang-anim, tsaka pang-pito, tsaka pang-walo, opposite direction sila, magbaliktaran. Yung isa tataas, yung isa bababa. Okay? So dito sa situation number 7, tumaas yung supply, bumaba yung demand. Sa situation number 8, bumaba ang supply, tumaas ang demand. Okay? Sige. Tuloy na natin. Okay. So ngayon, tanggalin ulit natin yung dalawang bago. Okay? So na ba? Yan. So ito ang original, S1 tsaka D1. So, ang nangyari daw, ito ang equilibrium price, ito ang equilibrium quantity. Tumaas ang supply. So, supply shift to the right. So, ito na ngayon ang bagong supply curve. Okay. Ito ngayon, ang demand naman bumaba. So, shift to the left. So, ngayon, ito na ngayon ang bagong demand curve. Okay, so tanggalin natin siya. So ngayon, nung bumaba ang demand at tumaas ang supply, tama ba ako? Mali ako. Sandali Hindi pala ito ang tatanggalin. Ito. Okay. Yan. So ito ngayon yung S2 tsaka D2. So yan ngayon ang bagong interaction. So nung bumaba ang demand at tumaas ang supply, ang nangyari sa presyo, bumaba at ang quantity constant or undetermined. Okay? So yun. Kuha nyo. So sige. Next. And finally, the last one is
tumaas ang supply, bumaba ang supply pala at tumaas ang demand. Okay? So, ito ang original interaction niya. Okay? Yung S1 tsaka D1. Tandaan nyo yung 1, yun yung una. Yung 2, yun yung pangalawa. So, ito yung price at ito ang quantity. Ang nangyari, bumaba ang supply. So, supply curve shift to the right. So, ito ngayon ang bagong supply curve. Yung S2. Tapos, tumaas ang demand. So, shift to the right ang demand. So, ito ngayon ang bagong demand curve. So, tanggalin natin ngayon yung dati na supply and demand curve. So, nung tumaas ang demand at bumaba ang supply, ang presyo ay tumaas. Ito na ngayon ang bagong price at ang quantity niya ay constant and undetermined. Nakuha po ba? Yes po, sir. Yes po. Okay, thank you po. Okay, so dali lang ha. Ayusin ko lang ang aking PowerPoint dahil nagkagulo-gulo na siya. Okay. Okay. Kita bang screen ko? Nawala po. Yun nga ang dahilan. Winala ko talaga siya. Okay, buti hindi nila nakita. Okay, now let's move on to the application. Okay, let's do the application. Okay, so let's share I will now share my screen. Entire screen. Okay. Share. Okay, so may mga questions ako dito. So, ang makakuha ng tamang sagot may 1 plus 1 sa ating quiz next week. Okay? So, pag raise nyo lang yung hands, hindi pala raise. Open your mic kasi hindi ko kayo nakikita dahil naka-share dahil entire screen ako. Open your mic, sabihin nyo yung pangalan nyo at kung ano yung sagot ninyo. Okay? So, kung sino yung nakatamang sagot, yun yung bibigyan ko ng 1 point for every correct answer. Nakuha? Hello? Nakuha Yes, sir. ba? Yes, sir. Okay, very good. So, unahan kayo ng pagsagot. Kung sino yung unang nakatama, yun yung may plus 1 sa quiz. Sir, baka pwedeng iyak na lang ako, tapos plus 1 na lang. Okay? So, question number 1. Ano daw? Hindi ko narinig yung sinabi mo. Okay, go. Let's start. Sample situation. Good X and Y are complementary goods. The price of good X increases while the supply of good Y stays the same. What will happen to the EP and EQ of good X? Y pala. Good Y. Okay, so sino ang gustong sumagot? Open the cam. So sa Sir, EP, tsaka Sir. EQ. Yeah? try, Oliver? Sir Santos. Yes, sir. Since good X and good Y are complementary goods, and once the supply of the demand of X and Y, once the demand of X increases, the same demand will increase in Y kasi complementary sila. So, if good X increases while the supply of good Y stays the same, first of all, magkakaroon ng shortage. So, yung EP tataas, yung price, and then yung quantity bababa. So, shift to the left, sir. Okay. Sino pa? Sino pa? Ang gustong sumagot? Sabi ni ang sagot ni Oliver ay EP. EP tataas, sir. Tataas yung price. EP increase, EQ. Bababa yung EQ, sir. Okay. So, EP increase, EQ decrease. O sino pa? Wala nang iba pa? So, ang sagot ni Oliver mali. Meron pa bang gustong magsagot? Open lang yung mic ha, kasi hindi ko kayo nakikita. Huwag kayong tumasang Mali kamay. ang pucha. Magsalita lang kayo. Salita.
Kung alam nyo, kung gusto niyo mag-guess, magsalita kayo. Open yung mic nyo kasi hindi ko kayo nakikita yung mga nag-raise hands. 5, 4, Hindi, sir. Sir, yes, sino to? Ay, sorry. sir. Ay, Sino na una? Oh, Ako, state your sir. name. Guess ko lang po. Name mo? Cindy po. Ano, sir? Siguro ano siya, sir? Equal po. Equilibrium po. Ano nangyari sa AP tsaka sa EQ? Oh, Ito sir, sa diba? dyan, increase, decrease, constant. Iba po yung good Y stays the same po. Tapos yung tinatanong po dito kasi is yung good Y lang din po. And then, yung EP, sir, ano ba to? Yun, sir, equal lang po. Increase po. Yung EP increase din po, yung EQ, decrease. EP increase, EQ decrease. Yung ba sagot mo? Opo. Okay. O sige, sino pa ang gustong sumagot? Open yung Ako, sir, cam. try lang Ay, yung po. mic pala. Magsumbol next, sir. Conduct, sir. Okay. Good X and Y are complementary goods. Ang ano ko dito, sir, is when EP increase, EQ increases din po. Parehong Pareho increase. sila. Opo. Okay. Sige, Magsumbol next, sir. magsumbol. Sir, sa good Y is yung EP increase, equilibrium price increase, while the equilibrium quantity remains constant. Okay. Meron pa ba? Okay. So, kung wala nang sasagot, the correct answer is parehong decrease ang EP tsaka EQ. So, walang na. The correct answer is decrease. Ay, EP. decrease pala. Okay, so bakit? Ganito ha, ito ang supply curve, ito ang demand curve. Nakita niyo yung drawing ko? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sabi yan, X and Y complementary. So, ang hinahanap dito yung Y. Okay? Sabi, tumaas ang presyo ng X. Tapos, ang supply sa Y hindi nagbago. So, alamin natin kung ano nangyari sa Y. Kung complementary ang X at Y, tumaas ang presyo ng X, ang demand sa X bababa. Di ba? Okay? So kung bababa ang demand sa X, ano mangyayari sa Y, demand sa Y na complementary which is partner niya? Ang sagot, bababa, di ba? Kasi magka-partner sila eh. So tumaas ang presyo ng X, baba ang demand sa X. Konti ang bibili kasi nagmahal siya eh. So konti din ang bibili sa Y kasi magka-partner sila. So ano mangyayari sa demand? Shift to the right, left, kasi baba. Okay? So ito ngayon ang demand curve. Eh, ang supply ba nagbago? Hindi, di ba? Constant lang siya. So ngayon, ito ngayon ang bagong price at saka ito ang bagong quantity. So anong sagot? Baba yung price, baba yung quantity. Nakuha? Yes, sir. Okay, so question number 2. There's a decrease in the price of raw materials in the production of good A, while the demand for good A remain constant. What will happen to the EP and EQ of good A? Sir, try ulit. Try ulit. Sige. So, sir, pag nag-i-increase yung price ng raw materials, naging expensive gumawa ng isang good. So, if yung good A, yung demand niya nag-remain constant and hindi na kaya masustain yung demand na yon, it means yung EP, yung price is tataas and then yung EQ niya of good A bababa and then magkakaroon ng shortage. Feel ko feel ko mali na naman ako. Anong sagot mo? EP? EP increaser tapos EQ decreaser. Okay. Tama, EP tama. increase, EQ decrease. Tama ba? EP tama ba? Tama, sir. Tama. Tama, sir. Sir, feel ko. EP increase, Tama, sir. EQ decrease. Yes, sir. Oh, sinong ibang sagot? Ano ba? Mali na naman. Tama ata sa church, sir. Tama. Tama, sir. Tama si Oli. Okay, the correct answer is EP increase, EQ decrease. Yeah. Ito na sagot mo? Sir, pinapakaba mo ako. Tama po siya, sir. Opo. Tama. Okay, tigan natin ha. Okay.
So, supply, demand, S, V. Sir, iiyak na ako. Okay? So, ganito gawin niyo pag kasi next week, ganito yung mga questions sa quiz ko. Kasi sabi niyo kung increase 2 points bawat isa pa ang sagot dyan. Pag Uroy! nakatama kayo. Grabe Okay. naman yun, sir. Yung sa quiz ko next week, kasi yung mga ganitong tanong, may choices naman, increase, decrease, ganyan. Kaya lang, pag mali kayo, -2. Pag tama kayo, +2. Okay? So, sige. So, Sakit ang sa puso. sagot, in-increase ang price ng raw material. So, ibig sabihin, nagmahal ang presyo. So, ibig sabihin, ang price niya, ang supply niya bababa. So, shift to the left. Okay? Tapos, demand constant. So, ito ngayon ang bagong price. Ito ang bagong quantity. So, that's ang sagot, increase yung price, decrease yung quantity. So, tama si Oliver. So, Oliver, pakialala sa akin next week ha, na may Yes, sir. +1 Thank you, ka. sir. Kikailanganin ko yan, Sana sir. all. Sir, Ay, one malay question. mo yung mali ko, Sana lima. all. Sana all. Limang 2 points. Ang sakit Sir, nun. one question, please. Next question. The price of good X is expected to increase next week. What will happen to the EP and EQ of good X? Good Z pala. Sir, try. Sir, magsumbol. Uy! Sige, magsumbol muna. Sige, sir. Ay, wait lang. The price of good X is expected to increase next week. What will happen to the EP? Good C, di ba? Mm-hmm. Wait. The price Kung hindi pa ready si Jeremy, iba naman. Sino? Si... Hindi po. O Cindy. Ano sir, EP increase, EQ increase din po. Yan pala yung increase. O sino pa? Ako, sir, Santos, sir. O Santos. Sir, para sa akin, yung mangyayari. Kasi, sir, itong what will happen to Good Z, ang Sir, tapos expected hindi, po, sir. sir, during the week or yung next week na? Same question. Yun yung medyo nakakalito kasi, sir. Like, Ano ang mangyayari sa EP at EQ ng Good Z ngayon? ngayon, sir, yung magiging mangyayari, sir, is, tataas, hindi, Tama si Cindy, bababa yung EP, sir, tas tataas yung EQ. Okay. O sige, sino pa? Magsumbol? Sir, AP and EQ will both increase. Tama po si Cindy. Okay. O sino pa ang may iba pang sagot? Bababa yung EP. Meron pang ibang sagot dahil mali lahat yung mga sinabi nila. Ha, sir? Mali. EP, bababa. Tas EQ tataas. Mali. Ha? EP tataas, EQ bababa. Yan nga Mali. yung sabi. Parehas bababa, sir. Mali din. Walang mangyayari. Ay, ano lang. Bababa EP, sir. tataas EQ. Magiging ganun lang siya kasi next week pa naman. Constant lang sir, Char. Ay, sir, O magsumbol. ano? Sir, EP will increase, EQ will remain constant or undetermined. Kasi EP there will be an increase. increase. EP increase, EQ will be constant and Sir, undetermined because there will ako, be sir. an increase in demand tapos decrease in supply. Kasi kapag expected to increase next week, dadami yung demand ngayon and then yung supply bababa. May So, nagsasalita pa kanina. Sir, Sino yun? sir, question. EP increase, sir. Tapos EQ constant or undetermined. Okay, sige. The correct, Sir, sige. Correct sir, wait si lang, sir. Jeremy. Yung sa akin kasi, sir, baliktad kay Jeremy. O, Bababa dito. yung EP, tapos tataas yung Okay, EQ. never. Okay, so the correct answer is ayaw gumalaw. Ay, yung sir, pala, constant pala yung sir, yung, yung EP, tas, Okay, so EP increase, constant ang EQ. Ito, sagot mo, di ba, Jeremy? Ay, Yes, sir. Tama. Magsumbol, Ang sir. galing. Magsumbol. Magsumbol, sir. Okay. ang galing nyo! Explanation. Okay, kasi ganito yan. Expected to increase, di ba? So, ito yung current first price, first quantity. So, kapag increase, demand, tataas. Ito ang demand, tataas. Supply, bababa. Okay? So, ito ngayon ang bagong equilibrium quantity at ito ang bagong equilibrium price. So, price,
tataas, quantity, constant, or undetermined. Dahil the same lang siya. Nakuha? Yes, sir. Okay, so si, Yun Yes, pala si yun. Magsambol ay 1 point din. Mhm. Okay, let's move on now to the next question. Okay. Anong oras na ba? Yes, Baka sir. time na. By means of Magkakapak. graph, the effects of Hanggang change. 4:30 naman tayo, di ba? Okay. Sige. The demand for t-shirt increases when the cost in the production of t-shirt decline. What will happen to the EP and EQ of t-shirt? Sir, ito ba yung ano, sir, yung shortage sa surplus po? Ganun. Hindi, EP and increase decrease constant pa rin yan. The demand for t-shirt increases while cost. Sir, magsumbol. Sandali lang ha. Sorry, sir. Okay. Wait lang, sir, ang hirap. Sagot kasi wala assignment to dapat eh. Kaya lang Sir, hindi try, ako sir, magbibigay ng try. assignment. Clear na una ako, clear. Okay. So cost Meron of ka ng production point, Char. declines. Okay. The t-shirt And increases then while demand cost. for Bondok, t-shirt. sir, bondok. O sige, anong sagot mo, Magsambol? Clear mo una ka muna. Wait lang, mali ata ako eh. Don't talk. Sir, the demand for t-shirt increases while cost in the production of t-shirt decline. What will happen to the EP and EQ of t-shirt? Mababa EP. Kung tataas yung ano sir yung sagot ko? EP increase, EQ decrease. Sir, Sir, ako Yes. sir baliktad. Santos sir, baliktad. Santos, ano ka? EP bababa sir, tas tataas yung EQ. Kasi Sir, madali na magsumbol. lang magpa-produce ng t-shirt. Sino pa? Sir, magsumbol po, magsumbol. Magsambol. The demand for t-shirt increase, so tumaas ang demand while cost in production of t-shirt decline. Pag bumaba yung Equilibrium. pag bumaba yung cost in production, so mas marami silang capital para makapag-provide ng produkto, so tataas yung supply. So if both supply and demand increase, there will be an increase in price or EP increase and then EQ increase. Both increase. Ayun po, sir. Mali eh. Sir, mali din yung akin yung simula, sir. Wala pa nakakatama. Sir, subok, sir. Kung tataas yung demand ng t-shirt, tapos tataas din bababa yung production ng t-shirt, sir, magkakaroon ng constant na EP tsaka EQ kasi na reciprocate na may mataas na demand and then may mababa na product. Mali, sir? Okay, sabihin ko na correct answer. EP constant. Sige, sino yun? EP constant, sir, tapos yung EQ, sir, quantity, di ba? Increases po. Sino yan? Si Cindy, sir. Hindi po, hindi. Okay, so the correct answer is EP constant, EQ increase. Okay? Tama si Cindy. Okay, kasi Isa ganito ka. yan. Kasi ganito. Yan. Bawi next diba? night. So supply, demand. So ito yung price, ito yung quantity. Increase demand, di ba? So ito yung demand. So increase demand. Okay, sorry. Basta yan. Then, bumaba yung cost of production. So ibig sabihin, mas marami siyang capital, tataas ang supply. So increase supply. Okay? So ito yung price, ito yung quantity. So price constant, quantity increase. So tama si Cindy. Okay? Sir, so, pwede paulit ako ng pag-drawing nyo ng graph. Kasi hindi ako magaling mag-drawing ng graph, sir. Sir. Ang hirap kaya dito, no? Hello. Mabuti kong pen ang gamit ko. Hindi, sir, yung mouse ang sir, gamit yung mga terms ulit. 'Di ba? May graph yung L. Oo. So, Mamaya. Okay, next. Ito. I think class 2 na lang ito eh. Okay. Good B is an inferior good. Income of the people rises while the supply remains the same. What will happen to the EP and EQ of good B? So, drawing lang ako kasi walang sagot to eh. Gagawan ko ng sagot. So, inferior good. Tumaas ang kita. Inferior good. Tumaas ang kita. Okay. Alam ko na ang sagot. Anong sagot niyo? ang bilis! Anong sagot niyo? EP increase, EQ constant. Iba pa? Sir, magsumbol. Ano? Wait lang. Wala. Sir,
EP constant, EQ decrease. Hindi rin. Sino pa? Sir, Santos. O, Santos. EP decrease, sir. Tapos yung EQ decrease din. Bakit? Kasi sir, yung inferior goods, di ba sir, yun yung parang yung mga necessities. Tapos parang yung income, parang pag Hilaan mo lang tumataas. ata eh. Di sir, ito, ginagamit ko naman yung utak ko. Sir, pwede ko supportahan yung sagot mo, Oliver. Tag 1 point kami. Negotiate. Na-explain ko, sir. Okay, so tama si Oliver. Okay. Ano ka to? Okay, ganito no? Inferior good siya. Tumaas yung income ng tao, di ba? So pag inferior good kasi, bababa ang demand sa inferior, di ba? Tinuro ko yan. Kung normal good yan, tataas ang demand. Inferior dumami pera ng tao. So hindi ganun bibili. So mag-shift at kung itong original niya, nag-shift to the right siya. So ito ngayon ang bago kasi bumaba ang demand constant ang supply kasi remains the same. So ang sagot, baba ang price, baba ang quantity. Yan ba sagot mo, Oliver? Tama? Yes, sir. Okay, so Ganyan correct nga, sir. that. So 2 points na si Oliver. Thank you, sir. Next. Sandali, burahin ko lang. Para Jolly Burger. Yeah. Ayan ang itatayo kong fast food chain. Jolly Burger, diba? Parang pinagsama niya yung burger ay yung Jollibee at saka yung demand. O yan. Rental fee, the demand remains the same. Okay? So supply, demand, rental fee, bumaba. Okay. Okay, so sagot, alam ko na sagot. Anong sagot niyo? Constant. Pagsumbo, ako muna, hindi ako muna, nauna ako. Sir, yung EP, sir, will remain the same, tapos EQ will increase. Sir, ako sir? Sir Santos. When, sir? Sir Santos. Santos. Sir, EP will increase, tapos EQ will be constant. When, sir? Both will be, will be constant. Okay. Wala naman sa choices kanina about constant, ha? Ikaw, nagawa ka ng sarili mo, ha? Okay. O, sige. Sa iba naman. So, hindi na pwede sumagot yung tatlo. Dahil this time, isang try lang. Okay? So, yung iba. Sir Hernandez. O, Hernandez. Try lang EP will decrease if you constant. Muntik na. O, sige, next. Sino pa? No! EP decrease. EQ. Bumaba ang pagungupa sa store. Oh my! Bumaba pala. Sorry. De La Cruz. Sino? De La Cruz. EP will decrease and EQ will be constant po. Hindi. Sir, ako try, Bondok. Bondok. Tataas EP constant, EQ increase. Sir. Hindi din. EP increase, EQ Sino constant. to? Huwen, tapos na tayo, Huwen. Sorry po. One try lang this time, para mabigyan ng chance ang Sir, lahat. so una po kami, sir. Okay, sino pa? EP Meron constant, EQ decrease. Bea, tapos ka na, Bea. So una tayo. Bea. Sino pa? Sir, Or increase lahat, sir. Bea, tapos ka na, Bea. So wala nang sasagot. O, sige. Bayan na kami, sir. Okay. So yung rental fee ng Jolly Burger bumaba. So ang naka-apektuhan dito yung supply. So bumaba ang rental fee. So lalaki yung capital niya, tataas ang supply. So supply shift to the right. Right. Okay. So ito na ngayon yung bagong supply. Ito yung dati. 1, ito yung 2. Ito yung original price, ito ang original quantity. Tapos, ang demand constant. So, ibig sabihin, isa lang yan, di nagbago. So, ito na ngayon yung bagong point of equilibrium. So, nangyari, ang price bumaba, ang quantity tumaas. So, ang correct, muntik na yung isa, yung price bumaba, pero ang quantity niya constant. Hindi constant. Ang quantity increase. Okay? Kuha.
Okay, next. I think this will be the last question. Okay, Yeah. sir. Excuse me. Good Y and the substitute good. The price of good Y increases. The price of good Y increases while the supply of good Z stays the same. What Okay, will happen to so increase substitute. So, tumaas EP? yung price ng Y. Sir Santos. Sandali lang. Kunin ko muna yung sagot. Tama na kayo. Tumaas ang price ng Y. So, substitute siya. O sige, Santos. Sir, constant pa din yung EP tapos magi-increase yung... Mali. So, hindi ka When, na sir? malakas ng chance. Okay. So, Sir, magsumbong next kay Huen. Aray. Magsambol. Sir, tumaas po yung EP tapos nag-decrease yung EQ. Tumaas ang EP. Decrease in EQ. Mali. Next. When, sir? When? When? Yung EP, nag-increase, yung EQ, nag-constant. Okay, mali din. Wala na kayong chance tatlo. Yung iba naman. Ako, sir. Sino to? Ruiz. Si? Ruiz po. Ruiz. Kaya lang, sir. EP decrease. EQ increase. EP increase, EQ decrease? Mali. Substitute. Sir De La Cruz. Substitute siya. Tumaas yung price ng X. Okay. Next. Sige, De La Cruz. EP increase po tapos EQ increase. Okay, very good. So, the correct answer is EP increase, EQ increase. De La Cruz. Ano? Ay, si Kit. Si Kit to, no? Tama ba? Yes, Kit? sir. Oh, best Okay. friend. Si best friend ni Okay. Substitute good siya. So, tumaas ang presyo ng Y, anong mangyayari sa demand sa Z? Kung tumaas ang presyo ng Y, so, bababa ang demand dito. Lilipat sila sa Z. So, ang mangyayari, yung demand ng Z, tataas. So, shift to the right. Tapos sabi dito, yung supply constant. So, the same lang yan, di ba? So, ang nangyayari, ito ngayon yung bagong equilibrium price at equilibrium quantity. So, ang sagot, increase EP, tsaka increase EQ. Okay? So, tama si De La Cruz. So, 2 points si Oliver, 1 point si... I think that is... Sir, paturo na, sir. Paano yung Paano Okay, yung so mga 2 graph? points si De La Cruz. 2 points si Oliver, 1 point si Magsambol, 1 point si Juan, tsaka 1 point si De La Cruz. So, yun yung example ng aking magiging quiz, questions sa magiging quiz nyo next week. Okay? Do you have questions? Yes, sir. Magsumbol po. Yes, anong question mo? Sir, ilang items and ilang oras po yung quiz? 1 oras lang. Sir, parang 35 points. Kasi may mga 2 points eh. Sir, di ba po yung coverage po ng quiz is simula po sa may principles ng supply? Ang coverage is supply tsaka equilibrium. Sir, yung sa module po sa TBL yung principles 1 to 5, hindi na po kasama yung trade-off, opportunity cost. Hindi, ano yun, assignment yun. Pero yung sa quiz nyo, yung diniscuss ko lang. So pag sa quiz, tungkol lang sa diniscuss ko. Okay po, sir. Thank you po, sir. Sir, last na po pala. Regards po sa may business proposal, sir, yung paper po ba is ipapasa po namin siya may design na business proposal na naka-Canva or for formality na plain lang po na... Pwedeng Canva, pwedeng Word file. Nasa sa inyo kung gusto nyo lagyan ng design or what plain. Okay po, sir. Thank you po. Thank you. Okay, so kung wala nang tao kasi late na ako doon sa next class ko, 4:34 na. So see you next week for your quiz. Bye-bye. Thank you. Thank you, Late na sir. ako agad, ha? Thank you, sir. Sana.